Okay, sound check, test, 1, 2. Good morning, good morning, good day to you. Good morning to you. Have to, Oy, ayan mga kaibigan, nandito na naman tayo sa ating programa. Siyempre, bago munang lahat, magandang umaga po sa ating lahat dyan sa NCR. Okay, nato sa Visayas at Mindanao, maayong buntag kaninyong tanan. 3, 2, 1, go! Right. Siyempre, hindi magpapaulit, siyempre. Ang ating sarili natin. Yan, okay, maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas! Oh, di ba? Okay. Siyempre, kini ang iyo, ubus na sangkay, kabulig may parahang programa, Bulig ang Waray! Alright, siyempre, yan bago kita ng ating main program. Tanong muna. Alright, and here's a question for today. Happy Monday! Alright, alam niyo ba kung bakit maswerte yung kalendaryo? Kasi marami siyang date. Ikaw, wala. Oy, nako, nangasar tayo. Monday naman eh. Siyempre, biro-biroan lang to. Ayan, joke lang mga kasangkayan, mga netizens yan. Siyempre, gusto ko lang i-uplift yung mga nangangaturog mga lawas. Okay, di na natin paihaon pa. Di na ang mga beneficiaryo. Yan na nga adlaw. Okay, Eastern Visayas. Ready na ka mo? Ayan na, din ang mga beneficiaryo. Numero 1. Excuse me po. Leo Digardo Dolete of Carigara, Leyte. Shoutout mga taga-Carigara. Analisa Tiel of Santa Margarita, Samar. Uy, mga taga-Samar. Maupay nga adlaw hayong atanan. Christine Salvida of Tacloban. Angelica Arrojo of Calbiga, Samar. Viuli Kabigayan of Tacloban, Edwina Roida of Talalora, Samar. Alright, good morning. Romilda Labita of Tacloban, Hermini Gilda Aguilion of Burauen, Leyte. Shout out mga taga Burauen. Ayan, Janet Loteria of Sulat, Eastern Samar. Uy, mga taga Sulat, kumusta na kam? Okay la kam? Uy, marasa bayo dito tira mga isla sinisiring pa ma. Ato naman na bayo. Alright. Siyempre, Josephine Rosales sa Barugo, Leyte. Yan. Karasat to ba nila Barugo? Okay. Luisa Abarbon of Tacloban. Epifania Pontilla sa Babatngon, Leyte. Alright, ito pa. Ernesto Berungo of Tacloban. Chudolfo Costibulo of Tanawan, Leyte. Simplicia Imas of Ormoc. Ayan, maayong buntag sa Ormoc. Alright. Lalin Perez of Ormoc, Leyte. At syempre, Antonia Padul of Tacloban. Silverio Cajeda of Babatngon. Joey Partosa of Tacloban. Leopoldo de la Rosa of Tacloban. Vinancio Nirza of Tanawan. Catalino Pajaron of Tacloban. Esperanza Garriado of Alang-Alang. And Krishna Jamil Montalio of Tacloban. Yan po mga kaibigan ng ating mga beneficiaryo for today. Siyempre, itong mga nabatian niyo mga ngaran, kung naka-receive na po kamuhan na assistance nga iyo ginaaro from Bulig ang Waray, okay na po ito iya. Para nalapatuhan mga waray pa maka-receive. Ayan, kung nabatian ninyo mga ngaran, siyempre pa, ayan, kita niyo yung address di dia ubos. Ayan, pagkato na kamuha. Barangay Bagakay Villa de San Juanico, Barangay Bagakay, harani nila ito AVRMC, ang aton opisina, ang aton Social Services Office. Alright, mga kaibigan, it's Monday morning. Siyempre pa, bago ko tapusin itong programa, siyempre, konting kalaman. Alright, and siyempre, mas maupay magpakyana ko. Di ba? Di na. Anong puno ang hindi kayang akyatin?
Ano? E di yung nakatumba. Alright! Lamang ang may alam. Siyempre di kan masasakit nakatumba. Nakatumba nga eh. Iba talaga. At siyempre pa, ininiubos na sangkay. Kabulig may, parahan bulig anwaray, serbisyong may puso.